Kotse ba? Philkotse na. Alam niyo yung talagang kinabibilib ko sa mga Pinoy? Kahit may pandemic na, nakukuha pa rin mamikap. At syempre pa, kapag sinabing pickup, isa sa unang sasagi sa isip nyo ang Toyota Hilux. Pero hindi may iwasang magkaroon ng mga karibalyan. Ano nga kaya ang panama ng Hilux kapag tinapat sa mga kalaban? I'm Stanley Chi at ang pag-uusapan natin ngayon ang 2021 Toyota Hilux versus its rivals at ito ang unang episode ng ating Philkotse Carambola. As always, i-like nyo muna ang video na to sabay subscribe sa aming YouTube channel. Pag na-click nyo na yung bell icon, makakauna na kayo sa akin sa latest videos namin. Ano nga bang pinagmamalaki ng Toyota Hilux? Hindi bababa sa 7 trim levels ang tropa niyan. Mula sa basic na 2.4-liter E variant na 4x2 manual hanggang sa top spec na 2.8-liter 4x4 Conquest automatic. Multi-reflector halogen at bi-beam LED ang choices sa headlamps. May LED fog lamps pa across the board. Sa Conquest variant, standard ang sports bar, cargo bed liner at side decals. Pagdating sa loob, there's room for 5 occupants. Manual ang adjustment sa front seats, tapos 60-40 split fold naman ang rear bench in case bitin ang space ng cargo bed. Halos lahat ng variants, leather ang manibela with audio controls pa. Dalawa ang 12-volt power socket at hanggang 8 inches ang touchscreen head unit. May kasama ng Apple CarPlay at Android Auto bukod sa USB at Bluetooth. Under the hood, may choices din sa makina. Pasakalye pa lang yung 2.4-liter turbo diesel na may 148 horsepower at 400 Nm of torque kasi meron ding 2.8-liter turbo diesel na may 201 horsepower at either 420 or 500 Nm of torque. Dalawang transmission choices, may 6-speed manual at 6-speed automatic. Syempre, alam nyo ng 4x2 at 4x4 ang available drivetrains. Pagdating sa safety, up to 7 airbags meron ng Hilux, samahan pa ng anti-lock brakes, vehicle stability control, hill start assist at downhill assist. Up to 6 sensors ang aalalay sa reverse camera kung paparada kayo na una ang puwet. Hindi na masama sa presyong mula 843,000 pesos hanggang 1.85 million pesos. Kumusta naman kaya ang competitors ng Hilux? Unahin na natin ang Ford Ranger. Pagdating sa dimensions, mas mahaba ito kaysa sa Hilux at 5,354mm long, pero literal na angat ang Hilux dahil 279mm naman ang ground clearance na binigay ng Toyota. Halos pareho ang selection ng Ranger pagdating sa headlamps. May reflector, projector at LED. Sports bar at bed liner, meron din ang Ranger niyan. May kasama pang 12-volt outlet sa cargo bed. Going inside, may selection ng fabric at leather upholstery para sa upuan. May 4.2-inch multi-information display sa instrument cluster tulad ng Hilux pero dual screens ito at standard lang sa FX4 Max hanggang sa Wildtrak. Standard ang 8 inches na touchscreen head unit with Apple CarPlay and Android Auto sa lahat ng Ranger variants. As with the Hilux, dalawa din ang engine choices ng Ranger. Merong 2.2-liter turbo diesel na rated at 158 horsepower and 385 Nm of torque. Kung pangmalakasan ng habol nyo, may 2-liter single turbo diesel na kaya ang 178 horsepower at 420 Nm of torque. Pero may bi-turbo version din yan na humahataw sa 210 horsepower and 500 Nm of torque. Kung dalawa ang gearbox choices ng Hilux, tatlo ang sa Ranger dahil may 10-speed automatic option ng Ford available sa 4x4 variants. Pagdating sa safety, medyo lyamado ang Ranger. Meron kasi itong driver assist features na wala sa Hilux tulad ng pre-collision assist, lane keeping aid, adaptive cruise control at active park assist, mga standard equipment sa Wildtrak. Yun nga lang, medyo pricey itong pickup ng Ford. Nagsisimula sa halagang 1,155,000 pesos hanggang sa 1,728,000 pesos. Paano kung sa Mitsubishi Strada iharap ang Toyota Hilux? Well, mas maliit ng konti ang dimensions ng Strada at mas mahaba rin ang ground clearance at 220mm. LED ang headlamps at halogens ang fog lamps na nakapaligid sa dynamic shield fascia. May sports bar din ang Strada just like the Hilux. Sa Strada Athlete, 4x4, 8-way power adjustable ang driver seat, bukod pa sa maluwag ang passenger compartment. Touchscreen din ang multimedia entertainment system pero kahit walang Apple CarPlay at Android Auto,
may built-in GPS navigation with USB and Bluetooth connectivity. Unlike sa Hilux, iisa lang ang offered na makina ng Strada. 2.4-liter na turbo diesel with MyVec variable valve timing, good for 178 horsepower and 430 Nm of torque. 6-speed manual at 6-speed automatic ang transmission choices at 3 ang drivetrain options. Rear-wheel drive, Easy Select 4-wheel drive at ang Super Select 4-wheel 2 na may low range at lock center differential. Up to 7 airbags ang standard with anti-lock brakes, active stability, and traction control as well as blind spot warning with lane change assist. Ang presyo ng Strada, 815,000 pesos hanggang 1,764,000 pesos. Gusto nyo bang maging updated sa full specs, latest pricing at news tungkol sa Hilux at iba pang pickups na binanggit namin dito? Well, check out our Philkotse Car Guide, accessible by clicking the link in the description below. Hinahamon din ng facelifted Nissan Navara ang trono ng Hilux. Mas pinastig ang itsura ng pambato ng Nissan with multi-reflector halogens at quad LED headlamps. Sa higher spec Navara variants, standard ang rain sensing wipers at kung optional ang side steps ng Hilux, standard yan sa Navara. Zero gravity type ang front seats para kang nakalutang sa ere with a choice of fabric or leather material. 3 ang 12-volt power sockets at 4 ang USB ports para hindi mabitin sa pagcha-charge. Available ang auto-dimming rear view mirror at high-tech ang 7-inch color display meter cluster. Automatic ang dual-zone climate control na may rear vents at 8 inches ang touchscreen display audio with Apple CarPlay and Android Auto. Solid ang 2.5-liter variable turbocharger diesel engine ang buong Navara lineup. Available in 2 states of tune. Merong 160 horsepower and 403 Nm of torque kapag tinerno sa 6-speed manual at meron ding 187 horsepower and 450 Nm of torque kung 7-speed automatic ang kapartner. Available ang part-time 4-wheel drive with low gearing and rear differential lock. Sa VL variants hanggang Pro 4X kasama na ang Nissan Intelligent Mobility, including Intelligent Emergency Braking, Lane Departure Warning at Around View Monitor, mga wala sa Hilux. Ang price range ng Nissan Navara from 1,026,000 pesos to 1,746,000 pesos. Isuzu D-Max naman ang susunod na itatapat natin sa Hilux. Unlike most of the models here na pawang mga facelift lang ng existing platforms, all new generation itong pambato ng Isuzu. Projector and halogen headlamps? Check. Power adjustable and auto folding side mirrors? Check. Although, para sa top spec variants lang yan hindi tulad ng Hilux na standard all throughout. Walang sports bar sa likod ng D-Max pero may cargo extender sa LSA at LSE. Fabric seats ang standard sa halos lahat ng D-Max variants, pwera sa top spec LSE na leather ang upholstery. May anti-vibration foam pa para makabawas sa tagtag. Mas malaki din sa Hilux ang infotainment system ng D-Max. 10.1 inches lang naman. Siyempre, with Apple CarPlay and Android Auto pa rin. Dalawang engine choices, pareho ding turbo diesel. May 1.9-liter Blue Power rated at 148 horsepower and 350 Nm of torque. At meron ding 3-liter version na sumisipa ng 187 horsepower and 450 Nm of torque. Medyo nagkakapareho ang Hilux at D-Max sa transmission choices dahil sa 6-speed manual at 6-speed automatic with 4x2 or 4x4 drivetrain options. Again, medyo dehado ang Hilux sa driver assist features ng D-Max tulad ng adaptive cruise control, autonomous emergency braking, blind spot monitoring at multi-collision brake system. Take note, hindi rin nalalayo ang presyo nila sa 8 variants ng D-Max, price mula 857,000 pesos hanggang 1,825,000 pesos. Nakita nyo naman kung saan yamado at dehado ang Hilux kumpara sa kalaban, kaya bahala na kayong mamili kung naghahanap kayo ng mapipick up na sasakyan. Yan ang Philkotse's Carambola or comparison between the 2021 Toyota Hilux and its rivals. This has been your host, Stanley Chi, ang inyong senpai ng turbuhan na nagpapaalala sa lahat. Isasagad ko para biyaheng langit. Kita-kits tayo sa susunod na video. Bye-bye! Thanks for watching! For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership,
Visit philkotse.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Philkotse na!